We are Mukanon Bayes! Murakog! Kalag! Sig paramdam nimo! Murapod kag patay! Did ba kayo? Alam mo ba yung masakit? Yung gusto mong kausap ang isang tao, pero siya mismo ramdam mo na hindi interesado sa'yo! Huwag ka na lang pumunta sa 7-Eleven. Dito ka lang sa akin. Mamahalin kita 24/7. Crush, huwag ka na tumira sa bahay nyo. Dito ka na lang sa buhay ko. Hoy, ikaw! Tingin ka sa akin! Tingin ka sa akin! Akin ka lang! Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin, ngunit ang ika'y akapin.